Kumusta? Magandang araw. Ako si Raymond. Hello everyone. Good day. I'm Raymond and welcome to my channel. Our lesson for today is all about the Tagalog or the Filipino adverb of time. When we say adverb, that is pang-abay in Tagalog, pang-abay. This time, we will have the pang-abay na pamanahon or the adverb of time, pang-abay na pamanahon. This type of adverb describes the time when the action or something happened or will happen. So that's our pang-abay na pamanahon or adverb of time. Ngayon, ngayon. When we say ngayon, that means now or today. Ngayon. Nandito pa ako ngayon sa Pasig City. Nandito pa ako ngayon sa Pasig City. That means I'm still here in Pasig City. Nandito pa ako ngayon sa Pasig City. Saan ka ba ngayon? Saan ka ba ngayon? That means where are you now? Saan ka ba ngayon? Nandito pa ako ngayon sa Pasig City. Saan ka ba ngayon? Kagabi. Kagabi. Kagabi means last night. Kagabi. Hindi ako nakatulog ng mabuti kagabi. Hindi ako nakatulog ng mabuti kagabi. That means I was unable to sleep well last night. Hindi ako nakatulog ng mabuti kagabi. Saan ka ba natulog kagabi? Saan ka ba natulog kagabi? That means where did you sleep at last night? Saan ka ba natulog kagabi? Hindi ako nakatulog ng mabuti kagabi. Saan ka ba natulog kagabi? Bukas. Bukas. Bukas means tomorrow. Bukas. May pasok ako bukas ng umaga. May pasok ako bukas ng umaga. That means I have work or school tomorrow morning. May pasok ako bukas ng umaga. Magkita tayo sa restaurant bukas ng hapon. Magkita tayo sa restaurant bukas ng hapon. That means let's meet at the restaurant tomorrow afternoon. Magkita tayo sa restaurant bukas ng hapon. May pasok ako bukas ng umaga. Magkita tayo sa restaurant bukas ng hapon. Kahapon. Kahapon. Kahapon means yesterday. Kahapon. Nakita ko si Juan sa mall kahapon ng tanghali. Nakita ko si Juan sa mall kahapon ng tanghali. That means I saw Juan yesterday noon at the mall. Nakita ko si Juan sa mall kahapon ng tanghali. Araw-araw siyang kumakain ng gulay. Araw-araw siyang kumakain ng gulay. That means he or she eats vegetables every day. Kasi when we say siya, it's gender neutral. So araw-araw siyang kumakain ng gulay. Kumain siya ng gulay kahapon. Kumain siya ng gulay kahapon. That means he or she ate vegetables yesterday. Kumain siya ng gulay kahapon. Araw-araw. Araw-araw. When we say araw-araw, that means every day, araw-araw, or every single day, araw-araw. Pumupunta ako sa plaza araw-araw. Pumupunta ako sa plaza araw-araw. That means I go to the plaza every day or every single day. Pumupunta ako sa plaza araw-araw. Araw-araw siyang kumakain ng gulay. Araw-araw siyang kumakain ng gulay. That means he or she eats vegetables every day. Araw-araw siyang kumakain ng gulay. Next word is gabi-gabi. Gabi-gabi. When we say gabi-gabi, that's every night. Kasi when we say gabi, that's night. Gabi-gabi every night. Gabi-gabi. Gabi-gabi akong nanunood ng balita. Gabi-gabi akong nanonood ng balita. I mean, gabi-gabi akong nanonood ng balita. Gabi-gabi akong nanonood ng balita. That means I watch the news every night or every single night. Gabi-gabi akong nanonood ng balita. Umiinom talaga ako ng gatas gabi-gabi. Umiinom talaga ako ng gatas gabi-gabi. That means I really drink milk every night. Umiinom talaga ako ng gatas gabi-gabi. Gabi-gabi akong nanonood ng balita. Umiinom talaga ako ng gatas gabi-gabi. Sa makalawa. Sa makalawa. Sa makalawa means the day after tomorrow. Sa makalawa. Sa makalawa kami magkikita ni Ben. Sa makalawa kami magkikita ni Ben. That means I and Ben will be meeting the day after tomorrow. Sa makalawa kami magkikita ni Ben. Sa makalawa pa, aalis si Jerry papuntang Japan. Sa makalawa pa, aalis si Jerry papuntang Japan. Jerry will be leaving for Japan the day after tomorrow. Sa makalawa pa, aalis si Jerry papuntang Japan. Sa makalawa pa, aalis si Jerry papuntang Japan. Next word is mamaya. Mamaya. When we say mamaya, that means later. Mamaya. Mamaya ka na umalis dahil maulan pa. Mamaya ka na umalis dahil maulan pa. That means you leave later because it's still raining. Mamaya ka na umalis dahil maulan pa. Magluluto ako mamaya ng sinigang na hipon. Magluluto ako mamaya ng sinigang na hipon. That means I will cook shrimp sinigang later. Magluluto ako mamaya ng sinigang na hipon. Mamaya ka na umalis dahil maulan pa. Magluluto ako mamaya ng sinigang na hipon. Next word is sa susunod na. Sa susunod na. That means next or the following. Let's have the first word sa susunod na linggo. That means next week. Sa susunod na araw. That means next day. Sa susunod na buwan. That means next month or the following month. Sa susunod na taon. That means next year or sa susunod na 2 taon or in the next 2 years. Sa susunod na. Sa susunod na buwan, darating ang lola mo. Sa susunod na buwan, darating ang lola mo. That means your grandma will arrive next month. Sa susunod na buwan, darating ang lola mo. 5 taong gulang ka na sa susunod na taon. 5 taong gulang ka na sa susunod na taon. That means you will be 5 years old next year. 5 taong gulang ka na sa susunod na taon. Parin. Parin. When we say parin, that means still. Parin. Parin. Mahal na mahal parin kita. Mahal na mahal parin kita. That means I still love you very much. Mahal na mahal parin kita. Nandito pa rin ang pera mo sa akin. Nandito pa rin ang pera mo sa akin. That means your money is still with me. Nandito pa rin ang pera mo sa akin. Mahal na mahal pa rin kita. Nandito pa rin ang pera mo sa akin. Kamakailan lang. Kamakailan lang. That means recently. Kamakailan lang. Kausap ko siya kamakailan lang. Kausap ko siya kamakailan lang. That means I talked to him or to her just recently. Kausap ko siya kamakailan lang. Umuwi ako ng Pilipinas kamakailan lang. Umuwi ako ng Pilipinas kamakailan lang. Or you can say, kamakailan lang ako umuwi ng Pilipinas. Kamakailan lang ako umuwi ng Pilipinas. It means I returned home to the Philippines or here in the Philippines just recently. Umuwi ako ng Pilipinas kamakailan lang or kamakailan lang ako umuwi ng Pilipinas. Kausap ko siya kamakailan lang. Umuwi ako ng Pilipinas kamakailan lang or kamakailan lang ako umuwi ng Pilipinas. Kani-kanina lang. Kani-kanina lang. That means earlier or a while ago. Kani-kanina lang. Kani-kanina lang. Nakita ko siya kani-kanina lang. Nakita ko siya kani-kanina lang. That means I saw him or her a while ago or earlier. Nakita ko siya kani-kanina lang. Nandyan ako sa bahay kani-kanina lang. Nandyan ako sa bahay kani-kanina lang. That means I was at home just a while ago or earlier. Nandyan ako sa bahay kani-kanina lang. Nakita ko siya kani-kanina lang. Nandyan ako sa bahay kani-kanina lang. That's all for our Tagalog or Filipino adverb of time. I do hope you learned something new and please don't forget to click like and subscribe. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen. Maraming salamat, paalam at ingat. Thank you very much, goodbye and take care.